Uy! Uy! Isika lang garo. So, baka makatawa sa bata. Dito lang. Dito lang sila. At may mga bata pati eh. Delikado yun. Lapit ka. Sabang ka. Mga kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, kakatapos lang namin magbaba lahat ng pinamili kanina namin na mga materialis na gagamitin dito sa simbahan. Kaninang umaga nga mga kasinag, yung vlog ko hindi nag-play. Naging problema mga kasinag. Yung memory card na in-order ko sa online, pambira problema. Kaya wala tayong memory card ngayon mga kasinag. Lahat ng memory card corrupted. Kaya hindi na ako mag-order ng memory card sa online. Sa susunod na lang pag kung sakali na makapanaga kami. Kaya ngayon mga kasinag, ang gagamitin ko muna pang vlog ay cellphone. Kasi yung mga camera ko mga kasinag, ang memory card ay corrupted lahat. Problema talaga. Sakit sa ulo. Kaya ngayon mga kasinag, namili na kami kanina yung mga gagamitin dito sa simbahan. Ito na siya oh. Ito yung pinabili namin kanina mga kasinag. Inaabot mga kasinag ng 36,518. Kasi ito lang yung una. Kulang pala yung yero na 26. Dapat pala 28 na yero kasi ang dugsungan pala niya mga kasinag, isang ano lang, isang patong lang, dapat mga tatlong ano siya para hindi natulo. Kaya naging problema mga kasinag. Kaya 28 na yero ang binili natin. Long span sana mga kasinag ang bibilhin kong yero. Kaso lang po walang stock. Ilang araw pa daw mga kasinag bago magkamero ng stock sila. Kaya ang binili ko na lang na yero ay yung ordinaryong yero lang. Pero may pintura naman yung mga kasinag. Gawa ng hindi namin pwedeng patagalin mga kasinag ang paggawa nitong simbahan. Gawa ng lahat ng mabayani nagbigay lang ng araw na libre sila. Wala silang gagawin sa ganung araw. Kaya hindi pwede tayo magdesisyon. Kaya kailangan magdidesisyon yung mga magbabayani, yung mga magtatrabaho. Kasi wala namang bayad ang pagtrabaho nila mga kasinag dito kasi bayanihan nga po. Ang sagutin lang natin, mga merendalan, pananghalian, yun lang aasikasuhin natin para lahat ng magbabayani ay may lakas naman. Pati team lakas, andito yan mga kasinag. Hindi lang ito mga kasinag yung gastusan natin. Meron pa yung pagbayad sa power so ng kahoy, yung mapaghakot, hindi ko pa nakukompute pero ito lang yung pinamili namin kanina. Hindi pa kumpleto ito, kulang pa rin yung iba ditong pintura. Tapos mas may kulang pa dito, ipapahabol ko ng masinag. Ipapaliwanag ko lang sa inyo mga kasinag sa final, sa pagtapos na nitong simbahan. Ito pala yung aming pinamili, andito na. Dito muna namin nilagay sa loob, yan. Flat na yero para ilagay dyan sa taas na yan. Nakita niyo yan? Yung iba kasi mga kasinag nagsasuggest na isiminto daw yan. Yung surungan na yan kung tawagin dito. Hindi naman pwede mga kasinag. Gawa po ng hindi na rin matibay kasi ang hollow block na ito. Kasi ang tagal na nitong simbahan na ito mga kasinag. Kung mapapansin nyo ang haligyo, nagtibag-tibag na. Nagtipak-tipak na. Kung i-hollow block pa yan, magiging mabigat pa. Baka mag-bar down na yan. Kaya naisipan namin flat na yero na lang ang ilagay dyan. Tapos pinturahan na lang. Kaya nagbili ako ng flat na yerong 5. Tapos simento, ayan na rin. Dito na namin lagay. At bukas yung mga santo mga kasi nag-aalisin namin yan. Pag umpisa ng paggiba nitong simbahan, alisin namin mga santo na. Hindi pa naalis kanina yun. Yung simento, may pintura. Kulang pa yung pintura ng mga kasinag kasi wala nilang silang stock. Kulang pa yan. Yung mga pako, andyan na rin. Yan. Ano pa ito? Yan, yung mga gagamitin dyan. Mga pang paintbrush. Andyan na. Tapos itong bakal. Nagbili rin kayo mga kasinag ng bakal. Yan. Ilang pirasong bakal para itapal dito. Ayan oh. Mapalitan man lang ito. Madublihan. Kasi wala na. Kalawangin na. Kaya nagbili kayo ng bakal. Tapos yung yero mga kasinag andito.
Pasensya na kayo kung mawerha yung yero mga kasinag. Ito na 28 na yero. Tapos yung mga kahoy natin, ayan na rin. Yan yung mga kahoy. Pero hindi pa lahat ng kahoy yan mga kasinag. Mayroon pang kahoy doon sa may tabi ng dagat. Tapos yung pinawerso doon mga kasinag, hindi pa nahakot. Madali lang naman yun kasi puro dos fortress lang naman, magaan. Ito lang ang pinahakot ko yung mabibigat na nanggaling pa doon sa kabilang palayan. Yung manan dyan, madali na yung bukas mga kasinag. Kasi bukas sa mga kasinag ang start ng pagtrabaho dito. Gigibain namin yan. Sa lahat po na nag-sponsor, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Mauumpisa namin bukas na ayusin ang aming simbahan. Pasensya na mga kasinag kung wala po akong update sa inyo nung nakarang araw. Gawa ng busy nga ako mga kasinag at may gawa din naman pati ako. Tapos problema ko nga nun mga kasinag yung memory card na in-order ko. Kala ko magkaka-ari yun. Yung in-order kong 2 memory card, hindi rin pala. Problema din pala ang bibigay sa akin ng memory card sa online. Kaya pag ako nagpanaga, mahanap ako kung may mabibiling memory card doon kasi walang mabilihan dito mga kasinag. At titingin tayo doon kung kailan tayo available makapanaga. Kaya pasensya na kayo mga kasinag kung medyo maweri ang aking vlog ngayon kasi cellphone lang muna ang gamitin ko. Pasensya na po talaga. Ito lang muna ang update ko sa inyo mga kasinag at bukas update ko lang ulit kayo pag trabaho nito. Sa pagtrabaho ng Team Lakas at yung mga magbabayani pa, update ko kayo bukas. Tapos ano pang hindi ko nasabi sa inyo, ito naman yung ano pala, yung buhangin na i-donate. Ayan, hindi ko nabanggit sa inyo, binigay lang yan mga kasinag. Albaysan yan kinuha namin yung kahapon ni Kuya Melvin. Pagkakalingan namin doon sa puro, doon sa pagkuha namin ng kambing. Ayan mga kasinag, diniretso namin kunin yan. Habang nagpa-vlog tayo dito mga kasinag, humuhuni ang toko. Saan daw yan? Ano yung toko mga kasinag? Pati toko i-vlog na natin. Saan yung toko na yan? Saan yan? Talunan tayo niyan dito. Wala baga. Asan na? Wala, nawala. Nawala. Toko palang bantay dito sa simbahan na ito mga kasinag. Nawala pa. Hinahanap ko, nawala. Pitoy, ito pala si Pitoy. Pitoy! Yung alaga nating aso. Medyo tinamaan ng ano ito. Nakakain yata ito ng balaw. Nakaraan nabili kami ng balaw. Nakakain yata ito. Nagkaganyan-ganyan Ano Pitoy? Tapos paghakot ko ng yero kanina mga kasinag, baak Kita nyo yan? Napakatalas pala ng yero. Kung sa ano'y tinuunang ko lang itong braso ko, ayan baak. Pero hindi naman malanit. Pero nakatawa Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang muna at bukas na lang ulit ko kayo update. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Sa lahat na nag-sponsor at nagpaabot ng tulong para sa aming simbahan. Mga kasinag, tatanawin po namin napakalaking utang na loob ito sa inyo. Maraming salamat po talaga. Hanggang dito lang, bye-bye.